Kitang-kita, uh, nararamdaman yung marami pa nating kakulangan Especially sa mga law enforcement agency Pasintabi na kung paano i-handle ang kaso O papapatupad ng mga warrant of arrest Galing sa korte o kung saan man ito manggagaling Kasi ito pong, kaya ko ito nababanggit Yung mga malaking personalidad, katulad nga po ni Uh, yan, yung mga, hindi naman ganun kalaking personalidad. Kaya lang, ho, ay naging kontrobersyal sila dahil nagtago si Congressman Tevez. Hindi nahuli sa Pilipinas, sa abroad pa nahuli. Si Bantag na maghalos sa isang taon na may warrant of arrest, hindi pa rin nahuli. Si Kibuloy, may bagong warrant of arrest, hindi pa rin nahuli. At ito, kaya ma uh, nasasabi kong lutang at mahina pa yung ating mga AI, mga ahensya ng gobyerno, kasi kung ikukumpara ito tayo sa mga bansang mayaman tulad ng Amerika at iba pa, sa kaila madali makahuli sila ng may warrant of arrest. Eh. Matindi yung monitoring nila at kaagad-agad nahahalughog ang mga bahay kung saan man. At kung hindi man mahuli, napipilitan sumurender dahil alam nila na mahuli sila ng mga otoridad. Dito sa atin, parang pasintabi na pinagtataguan niyayabangan pa nga para bang ah hindi niyo mahuli ah ganito ganito so di ba yung kahinaan pa o kakulangan ng ating intelligence community ng ating mga tagpagpatupad ng batas ay hindi maitago di ba so hindi naman ito itinatalakay ko hindi dahil po sa sikibuloy ay merong warrant of kung hindi, kasi controversial ito, ang maraming mga bansa sa mundo nakatutok sa atin kung paano ipatupad ang batas, paano maghanap ng mga warrant of arrest, paano hanapin ang mga nagtatago sa ating batas. Kitang-kita nila yan dahil sa lawak ng social media. So ito ang dapat at malaking challenge sa pamunuan ng NBI, Philippine National Police at iba pang mga kinaukulan sa ating gobyerno kung paano ipakita na meron na tayong kakayanan na maghanap at ipatupad ang batas kahit sino, kahit kanino. Yan ang dapat na ilutang at panindigan ng Philippine authorities or law enforcement agency. Kasi sila ho yung magpapatupad ng mga warrant of arrest. Kasi itong sample, itong kay Kibuloy, nakakapagsalita siya sa social media, nakakapag-demand kung ano-ano. May mga sinisisi at sinasara, sinisiraan pa yung ating gobyerno. Pero mayroong warrant of arrest. Tinuturing na nga siya or wanted. Pero bakit nagagawa yung pagbibigay ng mga recorded statement sa magitan ng social media at nakakapag-record pero hindi makita ng mga otoridad kung saan nandoon e sa ibang bansa po, madali yan eh. Ay ako nga doon sa huling uh, recorded uh, statement niya. Halata, ah, halata mo na nasa sa liblib na lugar kasi kuliglig ng o, tunog ng ibon o kuliglig ang naririnig natin. Walang sasakyan, walang kahit ano. So, ibig sabihin, nagtatago yan sa maaring liblib na lugar. Sa ibang bansa, pagka na-identify yung na kung saan nagtatago, so, kung sa siyudad sa bayan, sa bundok, o kung saan, base do sa background. Ay malinaw ang, ang background ni may mga kuliglig, so bukid yun. Probinsya yon, Saan yon? Kaya na ba ng ating NBI police na mabasa yung na sitwasyon? Baka hindi pa. Anyway, sa Amerika at sa mga mayamang bansa, kapag ka ganyan na may mga recorded na mga statement, madaling madali nilang matris yan kung saan, naka, kung saan Yung paggamit na lang ng cellphone eh, alam nila konsa saan ka nandudun, eh, sa kanila. Dito sa atin, hindi pa yan na mamonitor yan eh. O, paano nagagawa? So, malinaw na ito po ay uh, pang-insulto sa ating gobyerno, sa ating mga otoridad. At pangalawa, malinaw din na hindi pa pala nating kaya na ma-penetrate or ma-identify kung saan ang lugar ng pinanggagalingan at pinagtataguan ng pinagahanap ng batas. So, di ba? Marami pang dapat gawin. Ano ang kailangan dito? Batas? Hindi batas. Pera? Palagay ko, kailangan. Training? Pag-aaral ng ating mga kinukulan Para ma-improve Kung paano nila Habulin ang mga nagtatago Paano ipatupad ang batas At yung mga court order Katulad niya ng arrest warrant Diba? So kailangan po yan Huwag nating uh, Masyadong I-discourage ang ating gobyerno May mga dahilan kung bakit wala yan Kulang sa mga gamit pa siguro Kulang sa karanasan at pag-aaral So dapat gawin yun ah, para sa mga darating na araw. Lalo pa ngayon, padami ng padami ang Pilipino. Ay eh, dati ang Pilipino in eh, 80,000, 90,000 lang. dami na natin. Ngayon eh, 150 na. 101,5. So, 150 million na ang Pilipino. ay eh, kung sa dami ng Pilipino, at kung hindi ma update ang kakaalaman, kakayanan, facilities ng ating mga law enforcement agency, ay eh, talagang marami ho, lalo na yung mga may kapangyarihan, may koneksyon na pwedeng pagtaguan nila at kaya nilang laruin ang ating mga batas. Di ba? Ganon po. Eh dito sa atin eh, na-interview ng mga vlogger na kaibigan nila, nakakausap ng mga vlogger at mga media ang uh, kaibigan nila, ang mga pinagahanap ng batas. Sa ibang bansa, hindi pwede yan. Pag na-interview yan, madaling matrace. Madaling, uh, pati yung media nag-interview, pati social media nag-interview. Pinatanong yan. Iniimbestigahan yan. Eh dito sa atin, dapat gawin yun pero hindi pa nila ginagawa. Hindi ko alam kung anong hinihintay. Diba? So sana wake up call ito sa ating PNP at sa ating NBI. Hindi ho ito batiko sa inyo. Panawagan lang, call out lang kung anong dapat yung gawin. Kasi nakaka-insulto sa mga Pilipino ha, na yung ilang personalidad ay pinaglalaruan ang batas. At walang respeto sa mga court order. Ang warrant of arrest ay court order. Bahagi ng proseso yan, rule of law. Pero kung hindi, haharapin, tataguan, at dito-dito lang, tapos ni makita, eh, di ba? Kakaiba yun. Hmm? So, kung paano mag-adjust, hindi ko rin alam. Kung paano gagawin, dapat alamin nila. Dahil sila yung mga kinaukulan sa ating mga kapulisan at mga ahente ng NBI. Ayun, di ba? Ano yung masasabi dyan? Okay? Para ho pagdating ng araw, kung sakalin na mayroon pang mga personalidad na hindi rin susukot Pagtatago ng batas Aba hindi na mangyayari yan Kung kayo'y nakapag-update Alam na ang gagawin Pero sa ngayon Eh kayang-kaya -kaya pa nilang gawin ito Dahil kulang pa nga Ng diskarte At kung ano man Tsaka ang, ang dapat ginagawa kasi ng mga otoridad Surprise raid Surprise operation eh, Itong nakaraang mga araw eh, Nagpunta sa compound ng Niki Buloy sa Davao City At sa Barangay Tamayong Eh may mga kasama pang media Nakakonvoy pa sila na araw na araw. So, kitang-kita, kita, malayo pa lang. Ayan na, di ba? Yung mga nagmo-monitor, masasabi na, oh, sir, papunta na dyan. oh, sir, nandiyan. Di diba, ganun eh? Dapat surprise ang operation. Hindi yung nauna pa yung media. Hindi yung naglalay pa sa social media. Nakakaano, di ba? Sa ibang bansa, walang ganyan. Bawal ang publicity kapag mayroong sensitibong operation. Dito sa atin, papunta pa lang, sinasabi na eh. At nilalay pa nga ang galaw eh. O ba hindi nyo pinababawalan yun? Marami kasama yan sa dapat magkaroon ng adjustment ang mga autoridad.